Ipinarada ng Carlang sasakyan sa parking area ng K. Esmeralda Building sa Pasong Tamo. Hindi alam ng kasintaang dadaan siya ngayon sa opisina nito at tumaasa siyang naroon na ito. Nagbipito sa kanya kanina habang nasa klase pa siya na hindi sila magkikita ngayon dahil may mga rush passports and travel tickets na inaapura at malamang nagagabihin. Iginala niyang paningin sa mga sasakyan ng parking lot ng 10-story building. At ang babaka sakaling makita sa sakin na nobyo, but that is foolish. Marami sa sakin nakaparada roon at ano ang malay niya kung nasa basement nakapark ang kotse ni Hendrix. 5 linggo na lang at graduation na. Tiniyak ni Dean kanina sa kanya ang pagiging cum laude niya. Tuwang-tuwang tinawag ngayon sa ina ng isang propesora ng graduate studies sa isang kolehiyong pambabae. At ngayon nagmamadali siyang sabihin kay Hendrix sa magandang balitang yun. At kung hindi ito makakapunta sa kanya mamayang gabi, malamang bukas na sila magkikita at hindi na sila makapaghintay. Sililapan niya ang kaliwang dalilit na pangiti siya. Kagabi lang binigay sa kanya ni Hendrix ang sing-sing na iyon na siya nilang engagement ring. He made it formal makalipas ang 6 na buwan. Ipinagpaalam siya nito sa mama niya kahapon ng gabi na kailan sila lalabas. Pumayag naman si Mrs. Del Valle pero may pahabol ito na nasa kotse na sila. Be sure to come home before midnight, Cinderella. Biro ni Mrs. Del Valle. Natawa siya. Sure ma? Nagbibiro lang ba ang mama mo? Tanong ni Hendrix ang nasada na sila. Birong totoo, nakangiting sagot niya. Naging overprotective ang mama sa akin mula na mamatay ang papa 2 years ago. Kung hindi nga maralda sa akin, baka hindi nakarecover ang mama. Doon hindi na siya humawak ng manubela. Magkasama sila sa sakyan ng mga aksidente. My mother survived. But you're almost 21. Hindi ba dapat na independent ka na? At hindi yung tilang batang hinihintay kang anong oras ang pag-uwi? I don't really mind, Hendrix. Malambing niyang sabi na inilig ang ulo sa balikat ito. Habang daan may kinuha si Hendrix sa glove compartment na munting kahita at inabot iyon sa kanya. Para sa'yo. Ano to? Magkahalong galak at kabang nasa dibdib. Hindi mahirap pulaan kung anong laman iyon. Buksan mo. Nakangiting wika ng lalaki na bahagya lamang lumingon at nag-concentrate sa pagdadrive. Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon at agad na sinlubong siya ng kistap ng solitaire na nag-reflect sa ilaw ng sasakyan. Oh, it's beautiful, Hendrix. Natutuwa ako at nagustuhan mo engagement ring ko sa'yo, Carla. Wika nitong kumistap ang mga mata. I like it, Hendrix. Thank you. Nag-uumapaw sa galak ang dibdib niya habang nakatitig sa engagement ring. Here, let me put it on. Ani Hendrix nang sandaling magpula ang traffic light sa intersection. Inabot ang kamay ng kasintahan at sinuot sa daliri nito. There. Wika nito na maisot na at saka binalikan ng manabela. Bagay sa'yo. She was smiling at his handsome profile. Matanda sa kanya labang 1 taon si Hendrix. Nakilala niya ito last summer na mag-OJT siya sa mismong kumpanya nito sa loob ng 2 linggo. Manager si Hendrix ng Ocampo Travel and Tours office sa pag-aari ng isang socialite na si Mrs. Jasmine Ocampo. Sa loob ng 2 linggo niya roon ay 2 beses niya itong nakita at uwi na dumediretso sa private office si Hendrix. Ni walang binabati ang babae sino man sa mga empleyado. Si Hendrix ang epitome ng dream man niya. Neat and clean and sophisticated. Lagi naka-long sleeves at lax kung hindi man nakabarong Tagalog o naka-Amerikana. And a perfect gentleman. Baliwala sa kanya ang mga taong agwat nila. Isa iyong plus sa relasyon nila. Preferred niyang older man, mature at responsable. At isa pa sa nakaka-impress sa kanya ay hindi siya niligawan ni Hendrix sa opisina. Dinalaw siya mismo nito sa bahay nila at nakipagkilala sa mama niya. At hindi niya pinatagal ang panliligaw nito. Bago natapos ang OJT period niya ay nag-boyfriend na sila. Pagkaman sa office na employee-employer relationship ang turingan nila. Saan mo ba gustong kumain tayo? Ang tanong niya nung tinatahak na nilang kahabaan ng EDSA. Marami na silang dinaan ang kanilang restaurant at nagtataka siya kung bakit nilampasan ng binata iyon. Sa apartment ko. Lingon nito sa kanya. Nanghahalina ang ngiti. Nagbilin ako sa maid ko kanina bago ko umalis na magluto. Alang-aling ngiti ang sinagot niya at sumandal. May bahagyang agam-agam sa dibdib. This is such a beautiful night at hindi niya gustong sirain. Minsan kasi nagaya na doon si Hendrix na tumanggi siya. She's 21 at nagka-boyfriend na rin naman siya. She only stopped entertaining suitors nang mamatay ang papa niya. Hindi niya gustong isipin ang ina na nag-iisip na siya ng seryosong relasyon dahil baka maisip itong mag-aasawa na siya. At nang magpakita ng seryosong intensyon si Hendrix ay napatunayan niyang baliwala mga iniisip niya dahil open pa ang mama niya sa panunokso sa kanya rito. At ngayon, sa ikalawang pagkakataon nagaya si Hendrix sa apartment nito. Hindi niya kayang isipin magagalit ito sa kanya. Here we are! Nakatawang wika nito. Lumabas ito ng kotse at umikot sa tabi niya. Binuksan ang pinto at inakay siya palabas. Ipinasot itong susi sa pinto ng apartment at ang mabuksan, kinapa ang switch ng ilaw. Hinila siya nito papasok sa doob. Feel at home, honey. May casa, isukasa. Ayon sa mga Espanyol. Pinaupo siya at tumakad patungo sa adjacent dining room at mula sa ref may kinuhang champagne. Sweet wine for a sweet lady. Bahagya pa nitong ikiniling ang ulot, inabot sa cupboard ang mga crystals at manitwit pabalik sa sala. Nagsanan at ibinigay ang isa sa kanya. Naupo sa tabi niya at tinakbayan siya. "Why are you so stiff, Carla?" Malambing nitong sabi at saka hinagkan siya sa leeg. Tumahimik ang dalaga. "Nasaan ang maid mo?" "Hindi stay-in si Manang Linda. Bukas sa uli ng umagang balik nun." Inisang lagok nito ang laman ng baso at nilapag sa mesa. "Come on. Huwag mong painitin sa kamay mong champagne. Sip it." Itinaas ito ang kamay niya patungo sa bibig. She was forced to sip a little. "There's my girl." Niyakap siya at pinaharap dito tinagkan sa mga labi. Nagpaubay ang dalaga and obligingly responded. Lumalalim ang hagan ni Hendricks and she could hear his ragged breathing. Pagkatapos naramdaman niyang buoba ang kamay nito sa dibdib niya. Still, nagpaubaya siya. Nang dumako ang kamay nito sa likod niya at gagapin ang zipper ng damit niya, kumawala ang dalaga. "Henrix," wika niyang hinabol ang hininga. "Please, baka kung saan umabot ang ginagawa nating to. And what's wrong with it? Mahal natin as at isa. We're engaged and soon we will be married. If it's that soon, walang dahilan para hindi tayo makapaghintay, hindi ba?" Lohi ko niyang sagot ng marahan, subalit determinado ang tinig. Huminga ng malalim ang binata at baligsari ng alak. "Hindi ka ganun ka old-fashioned, Carla. I can see that." "Yes," agap niya. "Pero may mga bagay akong pananiniwalaan na ang pakikipagtalik ginagawa lamang ng mag-asawa." Muli sa isip niya lumitaw ang sinabi ng ina. "Being pure on your wedding day is what makes a wedding night worth remembering by, Carla. I hope you understand, Henrix." Nakikiusap ang tinig niya. Tumango ang lalaki kasabay ng malalim na buntong hininga. "Of course." At sapilitang tumaway at tumayo. "Let's see kung anong luto ng maid ko." Pagkatapos ay niyuko siya. "Wanna help?" "Sure." Gumanti siya ng ngiti at tumayo. Bagaman alam niyang naging ibang atmosfera ay nagpapasalamat na naging maunaway ng nobyo. Sa kabilang banda, alas 6 na at wala ng gaanong tao sa building. Nag-uwian na marahin ng ibang empleyado. May 6 na taong lumabas sa elevator mula sa itaas at mag-isa lamang siyang pumasok. Wala na rin ang elevator boy. Dinainan niya ang button ng 5th floor. Naroon ang Ocampo Travel and Tours International. Bumukas ang elevator sa 5th floor. May sumakay na 2 empleyado ng ibang opisina paglabas niya. Halos deserted na ang pasilyo. Lumakad siya patungo sa opisina. Nakahinga siya na maluwag na makitang may ilaw pa. Naroon pa marahil ang nobyo at katrabaho kasama ang sekretary nitong si Eileen. Itinulak niya ang pinto. Bukas. Bakante ng mesa ng mga empleyado. Nag-uwian na marahil. Lumakad siya patungo sa mesa ni Eileen na nasa tabi ng pinto ng pribadong silid ni Henrix. Malinis na ito, ibig sabihin umuwi na rin ang bae. Henrix must be working alone. She smiled. Gusto niyang sorpresahin ng binata. Dahan-dahang pinihit niya ang pinto at unti-unti iniawang at pagkatapos ay bahagyang sumilip. Subalit siyang nasurpresa sa halip. Si Henrix nasa ibaba ng executive desk nito and on top of someone na hindi niya makilala dahil natatakpan ng lalaki ang katawan at mukha ng babae. Parehong nasa carpet ang damit ng mga ito. Kung hindi marahil laban ang dalawa sa paghingal at pagpapalitan ng mga obscenity sa isa't isa, baka narinig naman ito ang malakas niyang pagsinghap. Namanhid ng buong katawan niya sa nakita. Hindi niya matandaan kung paano niya nasira ang pinto. Ang alam niya ay patakbo siyang lumabas ng opisina na kung hindi siya naka-rubber shoes, baka gumawa ng ingay. She did not know so literally stop breathing dahil halos sabulin niya ang paghinga, palabas niya ng opisina. Ilang sandali muna siyang sumandal sa dingding sa pasilyo na tila galing sa isang nakakahapong pagtakbo. Nang isang empleyada lumabas mula sa ibang opisina, saka pa lang siya tila natauhan. Nasa mga mata nitong kurusidad sa pagkakatingin sa kanya. Lumakad siya patungo sa elevator kasunod ito. Nang bumukas ang elevator, sumakay siya. Bahagya pang nagtaka kung bakit hindi sumakay ang empleyado gayon nag-iisa siya sa elevator. Isinandal niya ang sarili sa elevator wall, subalit tila siya nauupos sa kandila at naupo sa sahig. Gusto niyang umiyak pero walang luhang gustong sumungaw. Nang bumukas ang elevator, agad siyang tumayo at wala sa loob na lumabas. Ilang hakbang ang ginawa na mapagtantong wala siya sa ground floor. Mabilis siya lumingon sa pinanggaling at hinabol ang elevator, subalit nagsara na ito. Nilinga niya ang paligid and groom around nang matantong nasa 10th floor siya. Sa katapat na pinto, ilang hakbang mula sa elevator, ang logo ng opisinang may-ari ang building, K. Esmeralda & Co. Papanik ang elevator kaya marahil hindi sumakay ang empleyadong kasabay. Marahas ang ginawa niyang diin sa mga button upang maling pumanhik ang elevator, subalit tila tukso na humihinto ito sa bawat floor pababa. Sama ng loob, shock, at galit sa masamang nasa dibdib ng dalaga. "Damn!" Malakas niyang usal at sinipa ang pinto ng elevator. "Damn all men to hell!" You're singing a lonely song, sweetheart, that I want to cry along. Isang amis sa tinig ang narinig niya mula sa likuran. Who broke your heart? Dugtong nito. Marahas ang paglingon niya. She was too angry at hindi niya namalayang may ibang tao sa paligid. She found herself looking up into a pair of mocking eyes na hantaran ng ginagawang pagsusuri sa kanya mula ulo hanggang paa at pabalik. Nakasandal to sa nakasarang pinto ng pribadong opisina ng building administrator. Nasa mga labi nitong nakakalokong ngiti. Matalim ang tingin tinoon niya sa lalaki, subalit ni hindi ito natigating. He was surveying her lazily, tingnan ba may karapatan nitong gawin yon. In black leather jacket, nakabukas ang jacket at sa ilalim may isang puting kamiseta at nakaimpranta raw ng logo ng K. Esmeralda Building. Must be one of the maintenance men ng building o supervisor kaya. Hindi niya matiyak kung undersize ang sports shirt. Nabana to ng husto, showing obvious muscle chest. Nakapailalim sa hindi na isisinturong maong na marahil sawang-sawa na sa kakalikot sa washing machine o kakakuskus sa batsa. A maintenance man, she decided. Must be about 22 or 23. Tall and fair. The way he stood there, he obviously thought he was the God's gift to women. Oh well, hindi dahil wala itong karapatang mag-isip ng ganon. Kind of attractive kung type ng mga ganitong uri ng lalaki. Rugged and rough looking. At walang pakialam kung hindi nakaayos ang buhok na nakalagtan yatang dumaan sa barbershop o parlor dahil doon na rin nagpagupit ang kalakihan ngayon. May palagay siyang lalo lang napa-amuse sa lalaki ang ginawa niyang pagsuri dito. Hindi nito naitago ang nakakalokong ngiti. Ano nangyari, sweetheart? Tanong nito. Pinagtaksalan ka ba ng boyfriend mo? I'll tell you what. Kunway nag-isip ito bago. Iwanan mong lover mo at akong ipalit mo sa halip. We'll sure have a good time together. She had to give him 10 out of 10 sa lakas mang asar. Why ever not? Ang mga ganitong uri ng mga empleyado talagang bastos ang karamihan. Walang finesse. Pag nakakita ng babae, sisipunan at iinisin. At ang kahuli-huli ang nasa isip niya ngayon ay ang makipaghuntahan sa isang antipatikong building man. Gaano man kagwapo, hindi tayo pang ganitong uri ng lalaki. Presko, rough, sobrang tiwala sa sarili, maloko, name it. Isang matalim at malamig na tingin ang sinigot niya. Tumalikod at muling diniinan ng elevator. Alam niya na kasalad ang tingin ng lalaki sa kanya. Naramdaman niya ang mga titig nito sa kanyang likod at sa pagkakatitig nito'y para bang wala siyang suot. Muli niyang pabagsak na din ina ng up button. Banayad pang tumawang lalaki. Don't rush, we can talk. Hindi siya sumagot. Muling din ina ng button. Hey, pipi ka ba or just plain snob? Wika ulit nito. Hindi ako nakikipag-usap sa mga estranghero. I'm raver. Who cares? Ang isip niya. Damn elevator. What have you got against me? Unti-unting humakbang si Raver patungo sa kanya habang nagsasalita. Pustahan tayo, mas gwapo ko kaysa boyfriend mo. Wala akong bad breath. Kumpleto yan at... He gave a broad smile and showed hard white teeth. Wala akong pakialam sa mga katangian mo. Agap niya sa nagayalong tinig. And can't you recognize dismissal when you heard one? Inikot niya ang mga mata sa paligid. Sila lang yatang taas sa palapag na iyon. Kung ano man ang balak gawin ng lalaki sa kanya, wala siyang magagawa at wala makakarinig sa kanya. At hindi imposible yun. At pagkatapos baka hatakan siya nito sa rooftop at saka ihulog para mainis. I would be perfect crime. Ang inis sa mukha, nahalina ng takot sa morbid thoughts niya. Nahalata yata ng binatang pag-alala sa mukha niya kaya humakbang patras ito. Relax, you don't think I'll rape you here, do you? No, of course. Bahagyang nautal si Carla. Ibinaling ulit ang atensyon sa elevator. Peace, pumanhik ka na. Nakahinga siya na maluwag nang bumukas ang lift. Mabilis siyang pumasok at agad pinindot ang ground floor at close. Subalit pinigilan ni River ang pinto at sumunod sa kanya. Isiniksik niya ang sarili sa sulok sa tabi ng pinto. Mula sa lalim ng mga mata niya, nakikita niya ang pagtitig nito sa kanya. Nakadama siya ng matinding self-consciousness sa palalim nitong tingin. Nagsalubong ang mga kilay niya nang muli niya itong sulyapan. Sa liwanag na nanggagaling sa ilaw sa elevator, napagmasdan niya ng hustong lalaki and she thought he looked familiar. Ipinagkibit niya iyon. Siyempre sa building ay nagtatrabahong lalaki at tiyak nakikita niya iyon. Sa panahong nag-OJT siya, hindi nga lang niya marahil na pag-uukunan ng pansin. Nang muling bumukas ang elevator, nagmamadali siyang lumabas at alam niyang kasunod niya si Raver. Nagulat pa siya nang sabay niya sandali at bulungan. Think about my proposition, sweetheart. Wika ni Raver na sumarang elevator. Sinunod siya ng tingin sa loob ng maliwanag na elevator. Ditch your lover and take me up instead. I'll stay for a couple of days more. Yeah, tapos na ang kontrata mo sa agency. May dinukot sa bulsa ng jacket at inabot sa kanya. Here's my card kung hindi mo ako makita rito. You see, I can be a very faithful boyfriend. Muling bulong nito. Isang pasipikadong ngiti ang binigay niya rito at inabot ang card. at pagkatapos binitawan din sa mismong harap ni Raver at saka tumalikod. Inaasahan niyang magagalit to kaya binilisan niyang lakad patungo sa parking lot. Kung sa bagay, ano magagawa nito sa kanya sa harap ng mga security guards at mga tao? Nakakailang hakbang na siya ng magkalakas loob na lumingon. Nakasunod ito ng tingin sa kanya. Naka-freeze sa mga labi, nakakalokong ngiti at saka nagsalute. Nagpupuyos ang dibdib niya sa inis na binalik ang tingin sa parking. This is just her lucky day. Ang makatagpo ng lalaking walang magawa at matukot sa kantatak sila ni Henrix. Katak silang naganap wala pang 24 oras man ibigay sa kanya ang engagement ring nila. Sukat doon muling nagbalik sa dibdib ang tinig sama ng loob dito. If only she could cry para gumaan ang dibdib niya. Pero namang pilit niyang maiyak ay walang luhang tumutulo. Masigit ang galit sa dibdib niya. Sa kabilang banda, nagbibiro ka ba? Ani Mrs. Del Valle sa anak. Kakabalita mo lang sa akin na nakuha mo ang cum laude pagkatapos. Aalis ka ng dahalang sa kataksilan ng lalaking yun. 4 linggo lang graduation na, Carla. Bukod pa sa nakatak na ng finals mo. Ma, hindi naman ako aalis na matagal. Biyernes na bukas, Lunes o Martes nandito rin ako. Aniyang dinapa ang sarili sa kama. Ang alam na hina na uli niyang may kasamang babae si Henrix. Hindi niya sinabi na kita niya sa opisina nito. 2 araw lang ako a-absent. Pero finals na sa Lunes, iha. Protesta ni Mrs. Del Valle. I can take special exams. Madali nang magdahilan. Please ma, pakiusap niya. Hindi ko gustong makaharap si Henrix. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko tatapusin ang relasyon namin. Tell him it's over. Galit na siya ng mama ni Carla. Sino mag-aaka ng two-timer palang lalaking yun? Sinundan nito yun ang iling. Not that easy. It really hurts, you know? Bahagyang nabasag ang tinig niya sa bahaging iyon. Last night we were formally engaged. Kagabi nang hintod niya ako, sinabi niya sa akin baka kakausapin niya tungkol sa pagpaplano nating pakasal. Kinagat niya mga labi upang hindi mapahikbi. Pagkatapos kanina, huminga ng malalim si Mrs. Del Valle. Bakit di mo siya harapin? Bakit ka umiiwas? Hindi mo na ngayon, ma. Giit niya. Hindi ko kaya. Nasasaktan ako. Saan mo naman balak na magpunta? Anywhere, basta yung malayo dito. Yung hindi niya ako makakausap hanggang di ako nakakapagdesisyon kung anong gagawin. Kung papatawarin ko siya o kakalimutan ng mga lahat. Tumango matandang babae at lumabas ng silid ng anak. Ilang sandali makalipas ay muli nagbalik siya at naupo sa gilid ng kama. I was really thinking of what to give you on our graduation. Wika na matandang babaeng nagpamulat sa mga mata niya. Kanina sa paglilinis ko ng drawer ko sa faculty room nakita ko to. Sa graduation mo sana ko balak ito ibigay pero sige, gamitin mo na. Tinignan niya ang nasa kamay ng ina. What's this? Iniabot sa kanya ni Mrs. Del Valle ang isang makulay na brochure. Kit Hotel and Resort. Bulalas niya at binuklat ang brochure. Pagkatapos sumigaw ng mahina. Oh ma, this place is exotic but very expensive. Napangiti ang matandang babae. Exotic? Yes. Expensive? No. Inabot ito sa kanya isang personalized gift certificate. Ibinigay sa kanya ng isa kong estudyante sa graduate studies. Maraming buwan na nakakalipas. I have forgotten all about it dahil nang binigay niya yan ay may pinag-uusapan kami mahalagang bagay. Nababaon ang dalaga at binasa na kasulat sa gift certificate. Kumistap ang mga mata. 10 days vacation? Wow! Kalimutan man ang cum laude mo pag nanatili ka sa Palawan ng 10 araw. Warning na mata ng babae. Alalahanin mo malaking bagay sa paghanap ng trabaho mong karangalang yun. I know ma, huwag kayong mag-alala. Babalik din ako sa Lunes. Muling lumungkot ang mukha niya. And please, sana hindi yung sabihin kay Henrix kung nasan ako. Gusto ko lang mag-isip. Hindi ko siya patatawarin ko kung tatanungin mo iha. Pero hindi ko gustong pangunahan ang desisyon mo. At siguro nga'y tama mag-isip ka muna. Niyakap niyang ina. Thank you ma. Bukas din naalis ako patungong Palawan. Gulat na kumawala si Mrs. Del Valle. Bukas? Ma, pag hindi ako malis bukas, darating dito si Henrix. Hindi ganun kadaling kumuha ng ticket ng aeroplano patungong Puerto Princesa, Carla. Okay lang ma, I'll take the boat. Makakapag-isip ako ng matagal sa duration ng biyahe. Oh well, kung yun ang gusto mo. Sang-ayon ni Mrs. Del Valle. Anong gustong sabihin mo kung tatawag dito ang lalaking yun? Ikaw nang bahala mama. Tell him to go to hell. Galit niyang sabi. Natawa si Mrs. Del Valle. At tuturuan pa ako magmura, ha? Hanggang sa sumapit ang umaga, kaya ding umalis si Carla. Sa isip niyang baka maaga siyang puntahan ni Henrix. Sa kabilang banda, thank you. Pasalamat niya sa hotel boy na naghatid sa kanya sa silid niya. Inabutan niya ito ng tip na malugod na tinanggap naman, kasabay ng pag-uusap ng pasasalamat bago lumabas ang silid. Inikot niya ang tingin sa loob na marangang silid. Hindi siya makapaniwalang sa silid na iyon siya mananatili sa loob ng ilang araw. Napakalaki ng buong silid. Doble ng kwarto niya sa bahay nila. Naka-wallpaper na mga dingding. Beige ang background at pumunting pale pink and purple flowers ang contrast. Soft beige din ang kulay ng carpet sa buong silid na halos namubog ang paa niya. Isang double-size 4 foster bed with canopy ang nasa gitna ng silid. May malambot na couch at tulad ng mga nakikita niya sa mga foreign movies. May personal ref, TV, wifi at mini component. Oh well, siguro dahil sabi na roomboy VIP ang floor na yon. Above average ang buhay na kinalakihan niya, subalit natitiyak niyang hindi siya magkakaroon ng katulad ng mga kasangkapan sa loob ng silid na iyon. Kahit ang door handle ng cabinet, natitiyak niyang sa ibang bansa pa binili. Ang buong silid at ang mga kasangkapang naroon, pure luxury. Lumakad siya patungo sa banyo at silip iyon. Ano ang mangyayari kay Carla sa nalaman niyang pagtataksil sa kanya ni Hendrix? Mapatawad pa kaya niyang lalaki? Yan po ang ating aabangan sa susunod na kabanata.